Sunod nga mga sayo rin Koracha, he Mr. Jess Monquil from the Office of the Governor, and also Papa Lisa Nini. Okay, katulitakan, Honorable. Okay. Yes, tawagon tahi, Honorable Carlo Yabura, Papa Lisa Nini ni Miss Lilibeth Abadis from General MacArthur. Tok Remansa. Minudong nasa yawon, hanggalang sa napuan ngayon. At sayaw ko lumamahinay, ay para hiraman kasabay. Kung malapit nga di ang tugtubon, hiraapoy na rin na ulan. Ay ang mga kalawasan ang susuon. Ang minudong, ang sayawon, sayawin ang ulungan-lula. Ang sayaw na iyo'y ginbata, ang sayaw ay pagkaurusa. Kung mamuling ikaw mag-aala, tungod hininga at tradisyon, nagririsyo at parang patron, inisyahan ginhahalad ha, Ginoo. Ang minudo, ang sayaw, Ius ki ay ki ay unat lagihang kalipay, at mahiyong-hiyong na magsayaw. Hinaunong dirin pinudlaw, Ius ki ay huwag dihin pagsaraghan ka na. Ang kalagsan ko na sayang maupay pagkipuntay, hiranag dalalahan tradisyon. Kius ki ay unaan gabihang kalimay, at mahiyong-hiyong na magsayaw. Hinaunong dirin pinudlaw, Ius ki ay huwag dihin pagsaraghan ka na. Ang kalagsan ko na sayaw maupay pagkipuntay, hiranag dalalahan tradisyon. Ius ki ay unaan gabihang kalipay, at mahiyong-hiyong na magsayaw. Hinaunong dirin pinudlaw, Ius ki ay huwag dihin pagsaraghan ka na. Ang kalagsan ko na sayaw maupay pagkipuntay, hiranag dalalahan tradisyon. Ang aming ulong na sayawon, hanggalang sa namuan ayon. Ang sayaw puno na mahinay, kay para hiramang kasabay. Kung madagmit nga di ang tugtugon,
Hira ako'y naringaw dayon, kaya't mga kalawasan nagsusuo. Ang sayaw, sayawin alulungan-lula, ang sayaw nga iyo'y gilmana, ang sayaw mo'y pagkaurusa, kung mamuling ikaw magala. Ngunit hiling ang pagkadisyon, naglirisyon at parumatron, inisyahan kinahalan ha, Ginoo. Ang sayaw, Diyos, ay punaan kang ihakalibay, at mahiyong-hiyong nga magsayaw. Hinaudong diri, pinumulaw. Diyos, umnihing pagsaraghan ka na, ang kalagsan ko na sayaw pa, upay pagkitunay, hiranag na dala, ang tradisyon. Diyos, punaan kang ihakalibay, at mahiyong-hiyong nga magsayaw. Hinaudong diri, pinulaw. Diyos, umnihing pagsaraghan na, ang kalagsan ko na sayaw, maupay pagkitunay, hiranag na dala, ang tradisyon. Okay. Thank you. Yan ang magpadis, Honorable. Thank you ni Pagsaya, Honorable Carlo Yabura, sugat man na ni mo kapadis. Okay, acknowledging the arrival of our